lumusot dito sa butas ang Korean kimchi at nalaglag na basag ito. Yari ako. Akala ko ihuhulihin ako at nilapitan naman ako ng mga gwardiya at ng manager. At dumiretso na kami sa counter para i-punch na ang nabasag na kimchi. Ito, sinamahan ako ng manager ng Puregold. Inassist ako na dito ako papasok sa counter na to.